Sinimula ng mga kabalen sa Minalin, Pampanga ang bagong taon sa patuloy na pagpreserba ng kanilang tradisyon kasabay ng pagsusulong ng pagkakaisa at pagpapalawak ng kamalayan hingil sa mahalagang isyong kinaharap ng bayan. Sa loob ng 93 na taon, naging bahagi na ng pagkakakilanlan ng Minalin ang Aguman Sanduk Festival, kung saan nagsusuot ng pambabaing kasuotan ng mga kalalakihan tuwing unang araw ng bagong taon. Nagsimula ang tradisyong ito noong 1932 nang nakaranas ng matinding tagtuyot ang bayan. Upang mapasaya ang kanilang pamilya at humiling ng masaganang ani, nagbihis babae ang mga lalaki para magpasaya. Tampok din sa Aguman Sanduk Festival ang nagsisilakihan at magagarbong float mula sa 15 barangay ng bayan na naglaban-laban. Sa pamamagitan ng kanilang mga likha, binigyang buhay ng bawat barangay ang iba't ibang isyong panlipunan, mula sa epekto ng climate change at pangangalaga sa kalikasan hanggang sa panawagan laban sa katiwalian at usapin sa flood control. Ayon kay Minalin Mayor Philip Nagit, nagsilbi ring plataporma ang pagdiriwang upang palawakin ang kamalayan ng kabataan. Every year po kasi meron kaming team. Sa team po natin ngayon tungkol sa climate change and also promoting anti-corruption. Alam niyo na, with all the issues ng bayan natin. So it's also an awareness para sa mga youth po natin. We are also, always focusing on the issues po ng ating mga bayan. So kagaya po ngayon yung ating pagharap sa mga calamities. Alam niyo naman ang Pilipinas very prone sa calamities, no? Sabi ko nga, tapos yung mga flood control issues, kami lang awareness lang talaga sa mga kabataan kasi sabi ko nga, they are the next generation. Sila ang hinuhubog natin para mas maging maganda ang bukas ng ating bayan, ng ating probinsya, ng ating bansa. So kung sa kanila na sila yung ating pupundasyonan na maganda, sa tingin ko, we will make the Philippines a better country to live. Dagdag pa ng alkalde, lubos ang kanyang paghanga sa ipinakitang husay at dedikasyon ng bawat barangay sa pagdiriwang ngayong taon. Yeah, very overwhelming talaga, no? Nakita ko lahat ng barangay nag-level up. Iba talaga yung alam niyo, this is the most awaited festival ng aming bayan, pero ngayon mas lalo ako nagulat kasi lahat talaga sobrang effort na ginawa po nila. Maliban sa mga makukulay na float, nagkaroon din ng paligsahan ng bawat barangay sa kani-kanilang group performance at pagpili ng muse bilang bahagi ng selebrasyon. Para sa mga kalahok, higit pa sa kompetisyon ang selebrasyon. Ito ay alay ng saya at pagpapanatili ng tradisyon ng Minalin. Napaka-importante ito kasi nagbibigay ka ng saya sa kapwa mo Minalenyo at saka iba yung preparasyon ng paggawa ng float, paggayak ng ganito. Basta ibigay mo lahat para sa Minalenyo at ito ang para sa Minalenyo. Ibigay ang saya at ibalik ang tradisyon ng Minalin. Yun po. Para sa mga kababayan po, para mabigyan ng parang kasiyahan po sa kanila, tsaka sa mama ko po. Sa pagtatapos ng Aguman Sanduk Festival, tinanghal na overall champion ang Barangay Santo Domingo. Nagwagi naman bilang best float ang Barangay San Francisco 2 para sa Cluster 1, habang Barangay Santo Domingo naman ang nanguna sa Cluster 2. Samantala, mula sa Barangay San Francisco 1 ang itinanghal na best muse sa Cluster 1, at mula naman sa Barangay Santa Rita ang nagwagi sa Cluster 2. Para sa group performance, nanguna ang Barangay San Francisco 1 sa Cluster 1, habang Barangay Santa Rita naman ang namayagpag sa Cluster 2. Sa patuloy na pag-usbong ng Aguman Sanduk, nananatiling buhay ang kultura ng Minalin, isang pagdiriwang na hindi lamang nagbibigay saya, kundi nagsisilbing paalala na ang tradisyon ay maaaring maging plataporma sa pagpapalawak ng kamalayan at paghubog ng susunod na henerasyon. Angel Francisco, CLTV 36 News.